New Year, everyone. Happy New Year to all my subscribers. And thank you very much for succeeding 500 subscribers. I just want to sing now a Filipino song related to our Jesus Christ. And the song of my favorite singer. Nagmula sa lupa, magbabalik ng kusa ang buhay mong sa lupa nagmula. Bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa. Hugasan ang iyong putik sa mukha. Kung ano ang di mo gusto gagawin sa iba, kung ano ang iyong inutang ay siya ring kabayaran. Sa mundo ang buhay ay mayroong hangganan dahil ay lupa lamang. Kaya't pilitin mong ika'y magbago habang may panahon ika'y magbago. Pagmamahal sa kapwa'y isipin mo. Ito, ayan, tingnan nyo. Yun yung may mga sakit sa heart, delight. This is the food plate. Kung ano ang di mo gusto, huwag gawin sa iba. Kung ano ang iyong inutang, ay siya ring kabayaran. Sa mundo ang buhay ay mayroong hangganan dahil ay tayo ay lupa lamang. Kaya't pilitin mong ika'y magbago habang may panahon ika'y magbago. Pagmamahal sa kapwa'y isipin mo. Kaya't pilitin mong ika'y magbago habang may panahon ika'y magbago. Pagmamahal sa kapwa'y isipin mo. This is my recipe book that I keep always and I bring to work because this is I needed. All of this I use already. Yes, before. Yeah, I have so many recipe here.
Yeah. Yes. Okay. Yeah. Oh, I have so many recipes. And then, this is the food for my one of my boss that eating and have heart light problem. So, have, what do you call this? They have avoided food, and this is the increased food, and the amount of the vegetables, the fruits, the water, okay, milk, okay, ayan. Right, so, guys, Happy New Year, everyone. God bless you all. We pray na mananatili sa puso natin ang pagmamahal, ang katahimikan sa buhay natin at makahaon na tayo sa hirap ng buhay. Ito, meron akong tinatawag na, yan, may meal plan sa isang employer ko. Okay? Yan, that is all my experience. Usually sa diet ako. Yan. I have so many things pa na isi-share ko na makatulong sa mga tao na yung may mga sakit. Yan. One by one. This is the meal plan of one of my employer na ito yung siniserve ko. Yan. Galing yan sa mga doktor talaga nila. Ako yung nag-aayos ng food. Yan. Right? And then, I keep all this. This is my recipe book. All of this is my handwriting. Yes. Okay. This is my sauce. Oh, so, look. This is the recipe of my sauce na sa tagal na. Yes. From my son. Yan. Okay, I keep it also. See? My God. I have so many recipes. Oh, sauce and fish. Yan. Okay. I have so many recipes here. Nalulutuin ko ito at isi-share. At naluluto ko na rin ito. Okay. Yan o. And then, you know guys, lahat ng mga kailangan ko na madadampot ko ng mga recipe, yan ang tinatago ko. Malaking mga bagay yan na makatulong sa atin. Kaya lahat ng mga label na mayroong recipe, huwag niyong itatapon. Itatago niyo yun guys. Kasi kailangan natin yan. Ayan ang salad, may vegetables, chicken pie, the chicken soup, yan. Pork and beef. Yes. Okay guys. Okay, thank you for listening and Happy New Year. Thank you for watching my video. Happy New Year everyone. Gabayan tayo ng ating Panginoon sa magandang buhay sa darating na mga taon. Ibigay ng Panginoon sa mga puso natin ang lalong pagmamahalan sa pamamahay natin at makapag ayos na tayo ng mga buhay natin na makamubuo na tayo sa mga nangyayari, bagyo, sa mga pandemic, sa COVID na tinatawag. Lord, papasalamat kami sa iyo this year na nararamdaman ko na magbabago na yung ating 2022. Everyone, happy 2022. Sana pagpalain tayo ng ating may kapal sa araw-araw ng lahat. Gabayan tayo at nagpapasalamat ako dahil ako'y nagkaroon na ng 500 subscriber. Maraming salamat sa inyong lahat. All of you, nagpapasalamat ako dahil na sa pagsuporta at sa pagbigay niyo sa akin ng inspirasyon na manatili ako at mag-continue sa aking YouTube. Maraming salamat sa inyo. Happy New Year sa inyo lahat. At pagpalain tayo lahat ng ating Panginoon. Happy New Year everyone. Thank you sa mga subscriber ko. Thank you sa pamanatili na pag-subscribe ninyo sa
YouTube ko. Ang hindi pa nakasubscribe, please subscribe and continue support my YouTube channel para marating ko rin yung gusto kong marating na makatulong din ako sa kapwa ko. Thank you very much sa inyo lahat. God bless you all and Happy New Year. Happy New Year to all my subscriber, to all the people in the world. Happy New Year. Guys, maraming salamat sa inyo sa panonood, sa pag-view, sa pag-like, sa pag-comment, sa lahat ng mga friends ko, mga kaibigan ko. Maraming salamat sa inyo. Happy New Year to all my subscriber. Happy New Year to all my subscribers. I love you all. Bye. God bless you all. Love you all. Bye.